Hi! Welcome to KitZhen TV. Ngayong araw ay ating lulutuin ang request ng nanalo sa nakaraang weekly giveaway. Mamaya ay i-announce ko kung sino mananalo sa Friday weekly giveaway. Pero sa ngayon ay samahan niyo muna akong magluto ng Sizzling seafood mix. Narito ang mga ingredients. 1 bulb garlic, 1 small piece diced ginger, 2 stalks spring onion, 1/8 teaspoon salt, 1/8 teaspoon ground pepper, 1/8 cup butter, 3 pieces red chilli, 3 tablespoon oyster sauce, 1/2 piece carrot, 1/2 piece red bell pepper, 1/2 piece onion, 8 pieces squid. Minarinate ko na to ng a pinch of salt and pepper. 6 pieces mussels, 1/2 green bell pepper, 1/8 kilo salmon, 1/8 kilo tofu, 8 pieces shrimp. Minarinate ko rin ito ng a pinch of salt and pepper. 5 pieces of mushroom. Ngayon ay atin na lutuin ang seafood mix. Una, ilagay natin ang salmon, shrimp, at ating lutuin ng 1 minuto sa bawat side. Ngayon ay sunod naman natin ang squid. Ngayon ay sunod naman natin ang tokwa. Then mussel. Lutuin din natin ito ng tig-1 minuto bawat side. Pag naprito na, ay simulan na nating iluto naman ang mga gulay. Magpakulo muna tayo ng tubig. Sa tubig, dapat lagyan natin ito ng a pinch of salt, oil, at konting asukal para mapanatili ang fresh look ng gulay. Ngayon ay pakuluan natin ng 1 minuto. Ayan, hanguin na natin. Ngayon ay atin nang igisa ang lahat ng mga ingredients ng 1 minuto lamang.
ayan. I-set aside muna natin ang seafood mix. Ngayon ay ihanda na natin ang sizzling plate. Painitin muna natin ang sizzling plate bago lagyan ng butter. Isunod ang natirang luya, bawang, red chilli, sibuyas, pepper, at hintayin maging brown ito bago ihalo ang seafood mix o ang lahat ng mga ingredients. Ayan, luto na. Sarap ang bango. Ito na ang sizzling seafood mix. Tikman na natin. Sobrang sarap siguro nito. Wow! Gusto ko marami. Ang sarap. Super. Tamang-tama ang lasa. Sarap. Ang maswerteng nanalo ay si... Congratulations! Para ma-claim ang prize, kontakin na lang ang number na sumusunod. Para makasali sa Friday Weekly Giveaway, ay sundin lamang ang mga mechanics. Narito ang mga mechanics. Don't forget to click the like button and